Ayun po ano, what's up sa inyo mga kamoto. So another day, another vlog. Second day namin sa Baguio, no. Uwi na rin kami mamaya. Pero one last na destination na pupuntahan natin is yung Igorot Stone Kingdom. Pupunta sana kami sa ano, sa Asin Tunnel. Kaso ang sarap matulog. Tinanghali na kami ng gising, no. Alas 7 na ako nagising. Dapat ano 5:30. Kaya yun, hindi na kami makakapunta sa Asin Tunnel. Doon na lang sa Igorot Stone Kingdom. So yun, tara samahan nyo kami. Tingnan natin kung anong makikita doon. At yeah, sana maging safe ang trip natin, no? Saan? Diyan? Yan ba dinaanan natin? Hindi? Andiyan ba? Oo nga, no. Venus ka? Yun yung... Grabe yung daan dyan. Sobrang... Kanan, di ba? Wala pa na. Tapos kakaliwa, di ba? Welcome to Beer Logo. Please like and subscribe. Saan pwede mag-park? So papasok na tayo sa Igorot Stone Kingdom. Pero ano, may sasabihin ako. May bumili kami ng toron. Tayo na 25 Bisaya na. Ang pinaka overpriced na toron na nabili ko. Saglit lang. Dok ng aso. Sige boss, siya yung famous dog sa Baguio. Famous lang. Mabait ka, nagkarigat sa mga. Dog ng laking aso. So may wishing well din dito mga kamoto. Ang daming pa rin yan. Gusto mo mag-wish? Alam mo naman yung wish ko. Mga nakakakilala sa amin, alam niyo na yung wish namin eh. White Carabao. White Carabao in the house. To Stone Kingdom. This way. Ah, dito yung entrance niya. Ito. Wow. Papunta doon. Ah. Wala masabi ng umali.
Umali? Baka may S yan, umalis. Umalis kayo. Babe, dagdagan mo ng S. Umalis kayo. Ay, umalis. Kala ko sumali. Parang bago lang ito ah. No, bago lang ito. Ito yung luma. The Igorot Golden Bridge. Ooh. We are the best of the Foreigner yan? Oo. Bigay ka ng tip? May pariya pa ako. Ano mo sa wallet ko? 50. Meron. Meron dito sa wallet ko. Dito, dito, dito. So ayun po ano, nakapasok na kami. Tapos saan ang start? Dito? Ah, pwede dito, pwede dito. This way, ah hindi, this way daw. Yan. This way daw. Yan yung white Carabao. Picture ka ba dyan? Picture siya sa stone. Medyo dumadami na yung tao guys. Kami nga ni Ayun na, wala pa akong ligo. Hilamos lang ako. Hakit na tayo. Tara. Tayo na, nakakapagod dito. Nakakapagod dito sa Baguio guys. Yan. So, dito na tayo. Ito na yung book ko. Dito ay puro Puro bato. Diba? Kukunti na lang yun nasa taas. Nandun sila lahat sa baba, no? So, tapos na kami dito sa part na to. Dito naman tayo sa, ano, dadaan. Sa kabila. pinapakita nila yung culture ng Igorot. Yung mga god nila dati. Tapos yung first woman. God nila dati, hanggang ngayon. Hanggang ngayon pala. Ewan ko. Siguro. Tapos yung Ano? first woman na nag-ano ng Igorot race ata sa kanila. Ayun, may Igorot Golden Bridge. Gusto na yan ng mga Igorot. Marami silang gold. This way. So, tara. Ayun. So, dun kami galing. Dito tayo sa Golden Bridge. Igorot Golden Bridge. Igorot Gold Mine. Ayan, dito na tayo sa taas. Dito na tayo sa cave. Yung ano GoPro na madilim. Madilim dito. Hindi niya kaya. Oh, shucks. Gila. Ito lang siya. Mas okay ito kaysa yung kahapon. Ang dilim-dilim kahapon. Yung sa may ano, botanical. Di ba ang dilim-dilim? Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound.
So, paalis na tayo guys sa Stone Kingdom. Masasabi mo sa Stone Kingdom, Beth? Nakakapagod. Maganda pa siya pang ano, Pang pampatibay ng tuhod. exercise. Hindi, maganda siya. Nakaka-relax. May bagong, scenic view ang Baguio City. Tapos pinapakita dito yung culture ng mga Igorot. Nating mga kapatid na Igorot. Nag-pray kami dun sa isang god nila na, yun, sana matupad yung wish namin. So, yun, palabas na kami. Yan. Para masaya. Lalabas na kami. Dahil nag-check out na kami. Baka ano yun? Overstay. Overstay kami. So, bye-bye. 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 Ano eh? Kanan. Ay, sorry. Ginagawa mo! Mali. Tapos, saan? Ay, Dimas ka. Oh no! Ay, dito na naman ako nawala.